FM 33.5. Ito pa ang programa ng Masang Walang Kwentang Kwento. Tunay ng kwento ng buhay nyo sa radyo. Every morning! Iloilo, your Mr. Morning is here. Never fear. Ready ka na ba sa ating morning habit? Kung ready ka na, ready na ang inyong mga morning. Ready na ba ang inyong mga morning? Sabat ano yan? Ready na ba ang inyong mga morning? Kung ready na inyong mga morning, let's do the Papa Prince morning habit. Morning, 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 morning. Kamot ka ayo. Anong sikreto mo? Nga ang imo nga morning mapino, wala buo. Namit magkaon. Galing, basi ma-appendix ko. It's a beautiful Tuesday morning. Thank God it's Tuesday. This is the day that the Lord has made. Let us all rejoice and be glad in it, mga kabarangay. Pero, of course, hindi kompleto ang adlaw ni Papa Prince. Hindi kompleto ang inyong morning kung wala ta ka mo ginaangga. Pili ko kaangga sa inyo. Sige na, please. Mangga ko, B. Sige na, B. Sige na, B. Mangga ko sa mga laon nga nakatutok subong. Sige na. Pili ko kag-kings sa imo nga ilog. Ibayaw ang ilog. Hindi na maguya-uya kay wala man sa makakita. Ikaw man lang ako. Ikaw lang kag ako sa inyong radyo. Sige na. Halok daladilap sa inyong ilok. Hamot-hamot daw buko pandan. Daw buko pandan. Basi magselos ang mga balo. Ang mga balo nga nakatutok subong. Pwede man ko kapaangga sa mga balo nga nakatutok. Pwede ko kahalok sa imo nga liog. Sige na. Itanay sa ako ng imo nga liog. Halukan kong daw vampira. Ay, kahamot kaayo sa imo nga liog. Daw pinipig. Last na lang mga barangay. Sa mga single mom nga nakatutok. Labi na gid sa mga single mom nga gapanamkon. Hamot tanglad, hamot ahos. Para hindi mo to'y awan, para hindi mo usog. Para hindi mo usog. This is to make you feel better. Sino ko ganay sa Talk to Papa? All I wanna do is to make you smile. All I wanna do is to make you laugh, to make you feel better. Ano ang po inyong pinagdadaanan? Sasabayan kita, sasamahan kita. Ang inyong Papa pa rin ngayong may COVID-19. Check ta ang inyong breathing tawag na breathing exercise ta. Ha? Ibuon tanin ka na aga para ka mo mismo ang kapamati subong, ma-aware ka mo nga kinanglan gali naton ang 10 seconds ka breathing nang ginhawas ang madalom para ma-check ta kamusta ang aton nga lungs. Kay manti dira gid ga ot gali ang COVID-19 nga virus sa lungs. Kung nagadiretso sa tiyan mo kakapatay ang kagaw mo sa lungs gali na. So are you ready? 10 seconds lang. Di paano tan imuon Papa Prince? Wala lang. Ma-countdown ko on air 10 seconds. Dapat ginawa ka sang dalom, asin dalom. Tapos dapat wala ka pinot ay mga dughan. Wala ka sang ubong nga mabatsagan.
dapat wala ka ginakapoy. Kung ginakapoy ka within 10 seconds, kag makapoy ka na silingon, may problema. May problema kung hindi mo nga baga ang imong atay, imong kidney. Ready ha? Tapos sa mga madungan kay Papa Prince, pagkatapos kung nagsabay ka mo kay Papa Prince ng 10 seconds na breathing exercise, i-text nyo ko #inhale. Ayos? #inhale. Are you ready? Inhale na yun. Hinga naman. 10 seconds. Ready? Inhale. Exhale. Teka, kumusta matsyag nyo? Okay lang? Text ko kumusta matsyag nyo ha? Concern lang si Papa Prince. DJ! DJ na hindi guwapo. Kahit hindi gwapo, Hindi po ako matalino. kahit na di matalino, Nandito lang po ako. puso siya pa Handang makinig sa inyo. May problema ka? Usap tayo. Give me 5 minutes of your time. Tawag na. As in now na. 09-20-793-2542. Eh, di pa nga ba ni Papa Prince ang mga legit lang ang mga caller ha? Basta siya What? Ang number is 09-20-793-2542 at mapagkakataon. or 0906-062-6943. And warning ni Papa Prince. Hello, Hi, what's your name? Jane. Hi, Jane. May problema si Jane? Oo, pang. Party sa ano? Sa mga ex ko pang. Exa. Sigurado may problema, ha? Oo. Ikaw ba, iginakayo ako signal ta. Say, Wala pa. Pa lang gani mo. Na dayon. E. E. I. I. O. O. Ikaw ba, Papa Prince? Pwede ka pa utuwas? Papa Prince, pwede ka pituwas. Sige. Ano kanilat ngalan mo? Jane. Jane. Talk to Papa. What's your problem, Jane? Ang ex ko dalang pangha. Oh, anong ex mo? Kaya may bata. Pang. Okay. Dako na bata mo? Dako na bata yung ex mo? Isa ka to eh. Okay, and then? Kaya gusto na kong makita pang. Ay, hindi na ikaw ang gusto niya makita. So kung gusto niya ka makita, sino kinanglan mapalapit? Siya o kung ikaw? Siya tani. Pangitay sa No? mga ko. Very good. So liwaton ko ha. Liwaton ko pa man ko ni Papa Prince. Kung gusto niya ikaw makita, sino dapat ang ma-exert ng effort? Ikaw o kung siya? Siya pang. Very good. Galing kay anong siling mo kanina? Kaya kami. Ito na to pang. So, sino dapat masunod? Siya o kung ikaw? Ako. Oh, very good. Tapos karisgo pa subong maglakat ka, especially subong nga may COVID, di ba la? Especially may COVID subong, kadelikado, ibutang mo sa peligro ang kabuhi sang imo nga bata, matravel ka mo, di lang imo nang ex na. Oh, may baby. Ano? Okay. Sa portero. Sino kwartero, haro o kapis? Okay. Okay. Ikaw din ka. Gasa niya guys. Kumbaga sa tutuod lang, do ka subong, do ka risky katama, nga magsagad ka mo, anay kita-kita. Hambala mo sa dira ka lang, anay diri lang ko, anay bata ta mabuhi kung mana Kaya man, di ba, lagi nasustentuhan niya ka, wala? Wala pang. Oo, kung wala ka ginasustentuhan, wala na tsansa. Hindi na pagpangamuyua, hindi na sa pagkulita. Balan mo, kung ang isa ka tao, isa ka tatay, o kung isa ka lalaki, may intensyon nga magsustento sa imo, mangita na sa sampaagi. Pero, kung magdugay-dugay, malang nga tiksanay, kamo tapos wala man lang sa gapadala. Kada mo na sa mga paagi para pwede ka mo kapadala sa sustento ng mga lalaki. Nga hindi nyo na kinala makikita sa mga kababaihan, di ba la? May ara nakita nga mga money transfer. So, dira pa lang gani,
Kung wala na sa ganing sustento sa imo, tapos mademand pa sa dok, unfair. Di ba? Insakto, ha? Oo, pang. Oh, so kung ako sa imo, anong pinaka-the best mo? Ato ni balaan mo man ang dapat himuon eh. Ano ang the best mong himuon? Hindi na ka lang anay. Pag-alcohol ka. Social distancing. Tapos always wear your face mask. May bata ka, pilidad sa bata mo ganiliwat. Isa ka to eh. So immunocompromised na, bawal lumabas. Wala. Tapos inalay ka, nga ginauyangan mo tiyempo. I'm wondering, why is it nga kinanglan mo uyangan sang tiyempo ang ex mo na kung sa bagay, wala ka man sang ganaron kuhaon sa iya. Basi gasa ka pa, wala man. Basi ikaw gasa ka nga makibalik sa imo. Why pang Oh. Kung wala ka man gaasa nga magbalik sa imo pa o kung hindi pag uyangin simpo. Da-communicate ka mo perme? Why pang talaga sa chat. Nga aga chat-chat pa ka mo. May ano ang pinaka rason kung nga agad chat-chat ka pa sa iya? Ay, ginakamusta ko bata na pang. Hasta lang sa kamusta? May right sa nga mga musta sa bata iya? Wala. Bala nyo, sometimes, let's talk about right bala, kinamatarong. Ang kinamatarong sang isa ka lalaki, gadipender na kung ano siya ka-responsable. Girls, tandaan nyo na girls, ang kinamatarong sang isa ka lalaki, gadipender kung ano siya ka-responsable. Kung responsable siya, bisan wala ka mo nagdayunay, bisan wala ya kagin pakaslan, pero kapabilin nga amay sa sang imo nga bata, kung responsable siya, ina taga isang kinamatarong. Sakto? Sakto, i-react man kamo daoy. Sa mga kapamati, react man. Sa mga gusto mag-text, amo ni nga number ang textan nyo para mabasa ko. 0998-385-6422. Hindi ka mo mag-text sa hindi ka mo mag-text sa hindi ka mo mag-text sa 0920-793-2542. Kaya hindi ko man nagyapon mabasahan. So, you give the guy sang right if you think he is responsible. Pwede mo istorya, pwede ka mo kakitaay, pwede ka mo ka banding-banding ko po naman, kung responsable siya. Pero kung wala man lang sa ganing kapadalagan, inihay ni Hoy, hasta lang sa kamusta, is it a sign of being responsible? Hindi. Is it a sign of being concerned? Hindi. Ang ginakamusta niya na, hindi ang bata mo. Ang ginakamusta niya na, ang ilagyan sang bata. Gets mo, ha? Amala, kamusta na? Pero hindi ikaw ang ginakamusta, hindi ang bata ang ginakamusta yan na, ang inagyan niya, basi pwede na masapsapan, di ba? Into that little book, the one that has the... So, just like what I said earlier, bago ganing sa inyo, ang pagka-responsable sa isa ka lalaki, sa amay sa imong nga bata, ang diretso o kung ang right sa imong nga bata, gadepender na sa pagka-responsable yan. Nga agaan mo sa isang diretso kung hindi mo lang gani siya responsable. Sakto? Very good. So kung gusto niya makikita, siya kadto. Sakto? Oo, natanan sa bat mo. Hindi ka magalinda, kaya kung maglakat ka mo da, delikado. Ha? Oo, pang. Hindi ana pagpakadto ka sa balay nyo. Kay delikado man gapon. Inerdira na sa anay. Okay? Oo, pang. Sindihan mo na, ha? Oo. Layas, mama chup-chup. Mama